First time ako musuway ron og kanang mushroom kanang pina-healthy nga burger, master ba? Kaya nga to mo kung nailhan nga burger kay kanang burger sa Jollibee, which is ganahan ba sa burger Jollibee, no? Sa McDo, King Burger. Oh, King Burger. Sometimes master medyo greasy, medyo unhealthy. Bitaw. So, first time na mo pod ng mga kaunog mushroom burger, di ba? Mushroom burger. Sabi dito, ang mushroom daw yung highlight ng kanilang recipe. So lahat ng items, lahat ng binebenta na may mushroom. Kahit yung yung cheese stick nila may mushroom. So, healthy good. Healthy. Kahit mismo yung yung naggumawa, naka-mushroom costume. So guys, sabi din no kana luyo gid siya sa SM Hypermart sa di pa mo kung gikan mo dito sa sige nga hotel dia Radisson. Oh, sa Radisson. Ari mo diri sa kadang new reclamation area, padung mo dito sa Cafe Racer. Di pa kaabot sa Cafe Racer, ari mo diri sa Mira High Street nga lugar, no. Sud lang mo diri na sa alfresco dining diri, daghan mga pop-up nga mga kananan. So actually bago lang siya nag-open last week master. lang. Last week lang. Katong mga foodie di nga malahi sa ilang experience sa burger ba. So kung apo mo katila og burger nga na mushroom, so ari mo diri sa Mushroom Haus. So makita ra diri kay nindot nila hang kuan diri. Kanang Tsaka malaki yung space. Oo nga. Actually Malawak. Oh, malawak. Hindi mo iisipin na may pala dito, may food park. Food bazaar. Bazaar. Parang yung food park dito sa Cebu is booming, master, no? Kahit pandemic. At saka madami na pumunta sa IT park, sa Subo Mercado. Oo, kaya yung iba naghahanap ng alternative na place na food park. Kaya nga ang daming food park na. True. Oo nga. Pero anyway guys, mao to no. Atong tilawan ng ilahang mushroom burger. Pila na ni ka branch mo, sir? 4 branches as of the moment. Yan, ay 5 branches to open. Nata sa Southscape. Yan, nasa ta sa Anju World pohon. Maybe El Corso, dire sa JJ's Marketplace, napod na. Ya, sa Tambayan, dire sa Bulacau. So, kung ano siya, sir, dili siya franchise? As of the moment, wala pa mi na-open for franchise, but once maabot na may 10 outlets, then we'll be open for franchise na. Unsa may imong kuno, sir, inspiration nga kanang Mushroom Haus Burger man imong na think nga pangalan or business, sir? Ang akong father is into fitness boxing. Okay. Ya, ganahan siya healthy ba. So, mo to nag-farm siya og mushroom niya. Imo siya products. Ya, kami po sa akong wife kay mga kuan man mi, eco-friendly mi ba. Ganahan mi mo promote og kanang mga packaging materials ganyan eco-friendly hasta pod sustainable food. So which is ni inline pod sa ganahan sa akong papa, mo na na-create mi aning Mushroom House. So di na nagsugod, so amo siyang i-investan, ipadako na mo ang iyang mga businesses, then daghan na pod naganahan sa product. I-invite ato ang mga foodie nga mga vegetarian, sir. Okay. So for those nga nangita og alternative sa nga burger, the healthier option, natay Mushroom Haus Burgers and more. So we provide 100% mushroom patties. So healthier siya nga version of a burger, a healthy alternative. So low cholesterol siya, at the same time gamay kay siya og calorie count. So kana guilt-free cravings. Yeah, so the moment natay 10% discount until November 8. So naray coupon dire, you can reuse it anytime, 10% discount ta, and nasa tay free cheese sticks. So if you post mag-selfie mo sa Facebook, inyo lang itag among page, nga inyo i-present rin amoy free 4 cheese sticks. So, nabot ra ang burger na. Mao pa ni ang katong cheeseburger. Ila. Unsa naman na burger? Kato na ang tag 69 cheeseburger. Squat jump mushroom burger. Ano na friend?
Any fun run. Sige. With egg ang fun run. So guys, muna siya ang Sprint. fun run guys. Regular. So ngayon sila ang Jollibee nga burger, 800 calories kanina, around 300 calories. So mo to no, lobat na ko no. So lobat ako niya, mo na to, nabot na diri, mo ni siya ang katong cheeseburger nila nga tag 69. Actually daghan pa mo kapilian diri. Ari lang mo diri sa Mushroom Haus Burger na diri sa near street. Basta mo na. Pasagay to rin. High Street, 𝓵𝓮𝓽𝓽𝓽𝓻𝓼 Yeah. Near 𝓵𝓮𝓽𝓽𝓽𝓮𝓻𝓼. Alright, nakuha ninyo? Okay guys. Vibe na mo ka G, chillin' with my fucking homies. Chillin' ta diri, vibe na mo ka G, maong bay, chillin' ta diri, vibe na mo ka G, chillin' with my fucking homies. Chillin' ta diri.